What's up mga doggy? Utolwens. What are you doing, Utolwens? Tinitira mo na naman yan, Utolwens? Nasa labas ang mga Wild dogs. Utolwens? Ikaw ba si Otolwens? Explain mo nga sa kanila, Tol, kung anong gagawin natin ngayon. For them to know na kakain naman tayo ng mangga ngayon. Anong gagawin natin ngayon, Tol? Kaya ng mangga. Magluluto ka ng ipon? Baka takbo ko, Tol. Ikaw magluto dyan, Tol. Kakain na tayo ng mangga. Hindi ka magluluto ng ipon. May hipo na tayo dyan. Pangulam yan na hipon. May baboy yan. Lutuin mo, Tol. Kakain na tayo ng mangga. Madali lang yan, Tol. Magluluto ka ng hipon? Tol, magluluto ka ng hipon, Tol? Pas. Kakain na tayo. Yawa. Pas mo na. Sarap ka na. Magaling. Sarap magluto si Marlo ng hipon. Magaling mag-atik. Nagdadalawang isip ako kung magluluto ba ako ng hipon, Tol. Kasi, Tol, ulam natin, hipon. Tapos kakain naman tayo ng hipon. Delikado na yung kidney natin dyan. Mga otol, yan ang ulam namin sa isang buong linggo. Mas nalimuot ka mga limuot kayo. Badi ya sa doy. Yo, badi. Ulam kasi wala na lang tayong pera. Tol, badi kayo, Tol. Bata pa lang kami. Gano'n kayo kadikit, Tol? Oo, sanggang dikit talaga. Sanggang dikit talaga yung dalawa. May mangga pa dyan ba? Yan ang mga utol. Oh. Utol talaga. Grabe. Oh, grabe. Kakaiba. Oh, Ibang klase talaga. kakaiba dinidipis. Akala ko itong body ka, Tol. Ba't mo yun yung FC, Tol? Ah, body, hi. Si Mark, oh. Mga utol. Si Mama, mga utol, pag kinukulukoy naman si Wiwi, nagagalit. Pero pag si Wiwi nagkulukoy sa amin, hindi niya nalalaman, Tol, no? Sinabi mo ba? Parang ninja kasi itong si Tulwins. Itong kapon ni mo. Sikreto lang to, Tol, pero ito talaga yung napagkakulukoy din, Tol. Tol, mag-withdraw muna ako, Tol. Sige, Tol, withdraw ka, Tol. Sarap ko ng pera. Sige, Tol. Hala, nasamad ma. Hala, nasama Tolwens. Withdraw ibig eh, pero kontak pa doktor. Tolwens, eh. Ay, lagi six. Aluya. Nagagalit na si Moder. Aluya tolwens ay. Aluya tolwens ay. Aluya tolwens. Sa mga viewers namin dyan, kawawa talaga si Tulwins. O, tingnan nyo. Kawawa, tingnan nga natin yung mukha ng kawawa nga Tulwins. Aluya tolwens ay. Aluya tolwens. Aluya tolwens ay. Aluya, Tulwins. Sige, kung anong ulo eh. Aluya ay. So, yan yung Tulmark eh. Bully, manggayo. Bully tolwens So, ay. yun yung bully. Aluya butas ang title na eh. Dalawang itlog. Hala. Me and my compadres. Yeah. Yeah. Me and my compadres. Yeah. Mga wild dogs. Me and my compadres. Yeah. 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 Me and my compadres. Pwede rin. Tol, may bagong member ng Team Payaman, Tol. Si Purong. Pa-subscribe mo sa kanila. Ito, Tol, eh. Mga Tol. Kaya... Mga Tol, kita na yan, Tol. Mga Tol, tingnan nyo yung tinga ni Tol Luis, mga Tol, may balahibo. Ayaw gliw ka ganyan. Tingnan, Tol. Ganito na, Tol, para lumipad si Tolwens. Ah, sige, Tol. Niliit-liit na ng utol natin na si Wiwin. The slice and dice. Nagbabagang balita, mga utol. Ang apat na mangga ay nililiit-liit na ni Tulwins para sa... Ano bang ilalagay natin niya, Tol? Patis? Pwede. At meron kaming hipon, mga utol. Ito na lang titirahin namin. Hindi na kami magluluto ng iba kasi sobrang dami na. Di ba, Tol? Sinabi mo ba? Di ba, Tol? Ano ka? Nice. Oh, may diray ganyan ka lang, Tol. Tol, tingnan nyo, Tol.
Yan yung nasa vlog ni ate mga utol. Yung kamukha ni Ayla nung bata pa siya. Tingnan nga natin dito. Side view nga. Pitikan nga na yung side view. Sa kabila. Oh, kakaiba pero si Ayla. Ito, tingnan yung tinga niya. Walang balbons. Katulwins. May balbons. Hybrid. Hybrid yung Katulwins. Mapula-pula na kasi tinitira ni Tolmark eh. Ginaganti ko sa gaton. Kawawa talaga si Tuluins. Kawawa talaga si Tuluin. Binabuli talaga si Tuluin. Comment down below. Oh, comment down comment down below mga utol na binubuli si Tuluins. Tol, bag si Tuluins na naman yung nagbubuli, tol. Videohan mo din, tol. Para comment down below din, tol. Timing kasi tol na Magaling kasi to, ninja kasi to. patulog na ba? Magaling kasi ito si Tuluins, tol. Pag patulog na, Oh, kawawa talaga. magsisimula na. Kawawa talaga si Tuluins. Kawawa Uy, talaga. kawawa talaga. Kawawa talaga si Tuluin. Kawawa naman Lagi si... talagang pinagtre-trepan. Kawawa talaga. So, what's up mga utol? Mamoy! Welcome back! Mga utol, tapos ng tirahin ni Tolo Waynes. At tuslubuwa to mga utol. Tuslubuwa na hipon. Tsaka mangga. Okay ba tol? Silyo? Tuslo dia, oh! Tuslubuwa ba no? Ah. Sige. Sarap nito mga to, no? Ano magandang pag-usapan ngayon? Isang araw tol. Bumili ako sa tindahan tol. Uy! Tapos to? Ni alam din na. Wow. Para bumili ng suka tol. Tapos to? Kalimutan. Kalimutan ko yung lyrics tol. Alam mo na, tol? May dalaga. May dalaga. Nakadungaw sa bintana. Oo. Nakuha ba naalala ba yung kwento na yun tol? Kalimutan ko na naman, tol. Nakuha mo na tol? Ikaw, tol, pagka naalala mo to. May patis. Tapos, tol. Tapos, tol. Ayaw ko na, tol. Ano to mo? Shout out tayo, tol. Hindi tol. While eating tol? Tirahin mo na, tol. Patis, tol. Galit talaga ito si Utol. Marami kasing papo dyan tol eh. Wala talaga yan. Mga tol, yan na muna ang titry namin yung mga tol kasi baboy na lahat. Tol. Shout out ka, tol. Hoy! Shout out! Matagal na kami wala shout out. Shout out na again. Ano kasi, tol, madami yung nagpapa-shout out na si Wiwin talaga yung mag-shout out ba? Shout out. Yeah, kagaya niya. Shout out mo yan, tol. Shout out kay Luz Zeni. Shout out sa'yo. Shout out! May dalawa pa, tol. At kay Joyce and my kids. Shout out sa'yo. Parang may channel ata yan. Uy. At yan, o. May channel din yan, o. Hoy! Skylar and Isa's Adventure. Shout out sa'yo. Sarap ng mangga, mga tol. Asim. Kahit medyo hinog na siya. Sarap pa rin. Kena. Pasensya na sa mga maglalaway dyan mga tulang. Bili na kayo ng mangga. Ang-ahang pa nito. Ang-ahang ng... Ay, hindi pala patis tawag niya ito. Tuyo. Toyo. Patis na tinadad, tol. Iba yung patis tol. Ano yung patis, tol? Yung parang suka yun na... Tuwag ko ano yun? Ano yung patis sa inyo, mga tol? Kasi yung patis sa amin, tuyo. Ibang klase yun? May kakaibang mga words talaga, Bisaya, Tagalog, tol, na. Ganyan talaga yun. Kagaya ng langgam. Yung langgam sa kanila, Hmm. gumagapang.
Gumagapang pa sa kanila, sa atin lumilipad na. Yung langgam sa atin, lumilipad. Iba. Hindi ata lang kami sa'yo, tol. Nanangga na tayo sa'yo, tol. Ano ba, tol? Ano pa mga words na... Madami to. Bahala na kayong mag-isip dyan. Tol! Shout out mo na! Shout out kay Maricar Castaneda. Let's go! Yolanda Kasama. Shout out. Let's go! Shout out kay Chai Araneta. Diba, klase. Shout out, Charwin ba? Let's go! Shout out Arnold Schwarzenegger! Let's go! Shout out Joanna Abilon. Let's go! Shout out kay Bel Cosmiano. Let's go! Uy! Uy! Sa unang pula. Shout out kay G-Fam. So yun lang. So yun lang mga tol. Ibang klaseng mga shout out. Ubos. Ubos ang shout out. So mga tol, hanggang dito lang muna. Please like, comment, Please like, please like, comment, comment, share, share. subscribe. Hanggang sa muling, Gitu, terus mo. hanggang sa muling pagkikita. Palamansi! Oh my God. Ay, pati yan eh. Palamansi. Palaaman si, let's go!